Pangasinan. Walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad sa Nasinto. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, good morning. Masanto San Maabig, good morning. Da balang sinansakay, wadyala su programan pitalaran nyo programan na PEM. Paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Okay, good morning. Da Sikitan, happy fiesta. Partner ko, salin tayo na tawagan, natawagan tayo, tanay, labi to ng Kalabyan. Senior Citizens Night, Titan the Balay na Binmalay. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Walamot may pituyaw tayo, kina na Mayor Pet Merera. Naringalan nyo mat, sayan agaw. Pero ilogay tini, good morning tayo. So partner tayo, good morning, partner Elorde. Good morning, partner RJ. Ito sa ay turingon tayo sa subscriber tayo sa ay programa tayo PEM da Binmalay. Noy naringalan dara so saray tartariwan nagagawad Binmalay tan saray ng turaman so kailangan na kanagpugan na nantan Binmalay at nantan sa istasyon at sayan na programa ta PEM kato na undunay dang kuy pinasalamat namin tututan maabig ya kabasaran sa kay namin. Bili ba ka, sakbay ka na bangon. Tani, Kalabyan, it's your night being the president of Oscar dyan sa Binmalay. Kwintuhan mo nga kami kahit sandali, partner. Nung nangyari kagabi. Kagabi, maganda po ang palabas po natin at almost marami yung pumunta na senior citizen at pinakita po namin ang pag-entertain natin sa mga bisita. Lalo dumating din ang ating guest of honor speaker na si Honorable Congresswoman Milagros Magsaysay. Kasama niya yung anak niya si Michael Magsaysay. Isa ring public servant at ang pinakamaganda po doon ay the Grace, the Pesta of Binmalay at hindi ako nabigo na sila po dumating at ako pinapagsalamat sa aking mga lahat ng presidente ng BASCA, ng PISCAP, ng Binmalay dahil pinakamaganda po nangyari kagabi partner RJ. Nakita mo, ang daming tao, punong-puno, nandyan na rin, nakisalo na rin ang ating mga retired PNP ng mga veterans at mga for the first time, mga senior citizen na may isang table sila para magkita-kita, mga balikbayan na senior citizen, nandun sila at mga bisita natin na maraming tao talaga gabi. Partner Jerry, partner RJ, at saka isa pa, ang pinakamaganda, hindi po kami nagparapel, hindi po kami na nagpa-contest, kundi pinakita namin na kahit ganito kaming mga senior citizen, pinakita namin na kaya pa namin mag-entertain, kaya pa ng mga katawan nila, balat sila healthy, dahil pinakita nila kagabi ang kanilang kasayahan, partisipasyon sa administrasyon ng ating buting mayor at sa ating Oscar President. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa ating masangguniang bayan
9 members na pinaunahan ng ating Vice Mayor Edgar Maminta. Sa ating mga board member, nandun sila si Atty. Heidi Pacheco at si Sir Philip Cruz. Lahat po sila masasaya at ibang opisyal. May mga barangay captain na senior citizen, nandun po sila. Kaya pinakita nila na hindi pa luma ang ating mga senior citizen, na pinakita nilang ang kooperasyon at isang mga katangitanging mga susundan ng ating mga sunod henerasyon, yung pagkakaisa. At pinakita nila yung hindi lang sa mga papremyo o hindi lang sa mga raffle, kundi pinakita nila na kayang mag-entertainment at magsakripisyo para sa bayan ng Binmalay. Okay, the best. At mangkalting kinin talaga. Tumot suminsahin nun, Mayor. Si kayo, partner. Malikat si Mayor, tayo baga to asikason dalabat sulamandat at kalandat stress na sa baga ng Mayor. Talapon sa administrasyon ng Mayor, very supportive saya so senior citizen. Nanta namin, katon, impanang nang damot so sa senior citizen, so sa may panangaruda sa Association ng Mayor Pete Merera Ageli Caracal at talagang to kalabyan arami irungan ng parami kulang ni panera RJ talagang anang nang mi susama yung panang nang data simple meeting kayo ba kami we should be the example ang idol ng mga dapat kabataan para susundan ng mga susunod na henerasyon. Yes, tama. Kaya, Tama ka, partner. maganda. Yes, so anong oras natapos, partner? Talagang gising na gising ka na ngayon. Alam mo, 12 o'clock for the first time, umabot sila alas 12 at sila ay walang umalis kahit isa sa kanila. Nakita namin kung hindi lang sana umambon ng konti pero minturin, may mga iba siyempre. Pero hanggang 12 o'clock pasado, mag-alaw na nandun pa rin ating mga senior, pinakita nilang malakas pa sila Oo. at kaya pa nila para silang mga kabataan. Partner RJ. Siyempre, malakas at matipuno ang kanilang presidente. Dapat lang na malakas din sila, partner. Oo, alam mo pa, partner RJ, nung kami nag-meeting, sinabi ko na hindi lang po tayo sa raffle pupunta. Hindi lang po tayo makapag-contest, kundi we will entertain the people of Binmalay. Ipakita natin na kaya pa ng ating mga senior citizen. Kaya nung gabing yun, ang daming sumayaw, masaya ang ating senior citizen dahil sila po'y nagpakita ng mga gilas sila. Kung sila ay sumayaw ng mga old song, mga bagong sayaw, makikita mo talaga yung kooperasyon at pinakita ng ating mga senior citizen na sila po'y senior na dapat parisan tira din panang daya aliwalabat kasatan so ang termitay atay pa-contest atay rapol ng ingad ipanang mi so panangaro tan ang tamiya kaya miya entertainin so sali totoo at saya senior citizen night. Okay, so mabuhay ang mga senior citizen na partner dyan sa bayan ng Binmalay. Tapiano medyo makapan penawa kay Desert Partner. At iparingol tayo so interview kinan na mayor interview ni. Partner RJ, samantalang kulay at sa unotaklat ang tamla medyo Yes. gusto bak saya ibabalabat. Pisalamat ang kunamin ira so timulong lalot saray presidente na deferent senior citizen na sari barangay sari staff ko sa sararo matimutulong sa kami balbalaga salamat lapod first time ko mambumban na sakay iyauntan niya okasyon at pimawaya balibalit panara RJ aga napukpukan sa kalikutan ko tampi sa salamat lalo na sa naron mayor tayo suporta tan saray sang unang bayan papaul ng Vice Mayor Maminta at provincial government at suporta yung pananangda at sama na labi na saray senior citizen. Salamat magmumula sa puso ng iyong Oscar ng Binmalay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, thank you partner medyo inanta kay oras ya makapan rest na daisat antak malikot ka talapod suporta na saray opisyalis sayo gatontan so thank you partner. Thank you Adle, thank you. Okay, jada sa pang kanawnawa at ipliti pa so impituyaw dakina na Mayor Pet Merera na balay na Binmalay. Kaya makanakanayaran impormasyon at atang tanagagik nilirad taon piyesta nilira dasaray arumniran na napagyon nakabatan iran balita
ditaan da balay na binmalay. Wadaya yung pituyaw tayo da kinan Mayor Pet Merera. Ulit mapasasalamat sa Panginoon. Sa dahilan, unang-una, siyempre, bigyan muna natin ng pag-uuna sa Kanya dahil para mabigyan tayo ng kalakasan sa matugunan lahat natin ang aktividades ng ating bayan sa Fiesta ng Bayan. Yes, absolutely. Yes, So we started with the bubble run last Sunday, which kicked off at 4 in the early morning. Then last Yes, kumusta naman po ang partisipasyon ng ating mga kababayan na Mayor? Well, yung partisipasyon na nandyan at lalo-lalo na doon sa mismong pangyayari sa Pantran nung last Sunday ng umaga ay maraming dumalo na runners na hindi lang dito sa bayan ng Minmali kung hindi mga iba-iba na bayan ng probinsya ng Pangasinan ay sumali. So Mayor, ano ho yung mga inaasahan ngayong taon ng kapiyastahan ho sa bayan ho ng Binmali? May mga malalaki ho bang mga opisyal o mga artista na darating ho dito sa bayan ng Binmali Mayor? Well, meron tayong mga inibitahan, lalo-lalo na sa mismong ating kalutan. Sa ating mga barangay nights. Alam natin na yung ABC President ay nag-imbita sa mga senador, Senator Amy Marcos, Senator Marcoleta, Senator Bam Aquino, Senator yung iba pa, marami pa na hindi ko na masyadong matandaan yung kanilang pero still na noon nag-imbita sila at lalo-lalo na yung ating isa rin na congresswoman ng ating na naghahawak sa ating senior citizen papunta rin dito at sa during mismong ating senior citizens night at marami pa na pupunta rito na mismo makikialam sa ating taon fiesta. So Mayor, ano ho ba yung pinaka-highlight ho na inaabangan ho ngayon sa kapiyastahan ho ng bayan ng Binmali? Well, lahat naman na highlights yan Dahil alam po natin, dahil marami tayong mga bagay na mismong kasiyahan na ibibigay sa ating mga kababayan. Lalo-lalo na ang mga barangay officials, lalo sa mga SK officials, sa lahat na nandito na gusto makilaw sa ating fiesta, ay bibigyan natin sila ng kasiyahan. Ng pista nyo ngayon, ikumpara nung last year? Well, wala naman pagkakaiba, kaya lang nag-i-improve lang tayo sa sistema. Okay. So, pagdating sa traffic, kilala po ang Binmali na matraffic. So, paano po natin i-manage yung traffic dahil wala pang pista, matraffic na ho. Lalo pa ngayon na may mga events na ho. Tama ka dyan, kahit saan man yan, ay nakakaroon tayo ng mga problema sa traffic. Lalo-lalo na ang ating mismong, titignan na natin sa highway na natin. Kung titignan natin ang highway rito, mula noong 1960 hanggang ngayon, parehas pa rin. Wala rin pagbabago, wala pa rin niluwag ang ating niluwag ang ating highway. Ngayon, dahil unang-una, wala pa na itatayong mga bahay ngayon. At alam po natin na during that time at pupunta tayo ay na-implement na yan 1948 during the time of our President Elpidio Quirino na siya mismo nagsabi na ito ang dapat magiging mismo kaluwagan ng ating mga mismong highway. And it was again during the time of President Macapagal na at least 1955, mayroon na naman in-issue na executive order. That is Executive Order 113 na sinasabi niya na dapat sundan ang lawak ay yung mismong wide ng ating National roads. ng ating mga highways basis sa kanilang mga executive orders. I do not know why, bakit hindi na-implement yun. Kung na-implement sana yun mga yun, sana magandang ating mga highway ngayon at wala tayong magiging problema. Dahil kung titignan natin, masyado kung i-compare natin yung luwag at populasyon ng tao, lalo-lalo na, maraming sasakyan. Kung titignan nyo ang mga sasakyan supposed to be, dapat sana gagawa ng batas. Isang batas na
gumamit ka ng sasakyan mo, hindi lang isang tao nasa sasakyan. Kung 5 ang tao na isasakay doon sa sasakyan, dapat 5. Dapat ganun. Kung hindi, wag na lang tayong wag na lang tayong magsasakyan, magkotse, dahil isa pang cause of traffic. No? And at the same time, kung titignan din natin, marami sa ating mga proyekto ng gobyerno, hindi natin malaman kung kailan matatapos. Sabi mo, tatanungin mo, bakit nahinto? Dahil ba sa kakulangan ng pondo? Hindi natin malaman. So sana, kung gumawa tayo ng mismong project, yung dire-diretso, para hindi maantala yung mga proseso, lalo-lalo na pagdating sa traffic situation. Alam natin na maraming mga kababayan natin, maraming tao nagbabatikos pero hindi nila alam yung pros and cons. Sana sa mga nagbabatikos din, alamin nila ang sitwasyon. Sitwasyon noon during 1960 at sitwasyon ngayon. Dahil yung population noon at population ngayon iba. Yung daan noon pares pa rin hanggang ngayon. Hindi lumuwag. So, ibig sabihin yun, may talagang magkakos ng traffic. Sana nga, pag nag-implement tayo ng project, dire-diretso, hindi yung aabutin ng 5 taon, 8 taon, 10 taon. Try to look at yung mga new roads dyan, no? Hanggang ngayon, hindi pa na matapos-tapos. Hindi natin malaman kung yan ba ay mismo ay walang pondo, may pondo, hindi natin na masabi. Pero ang point ko dyan, kung sana gagawa sila ng mga proyekto, dapat yung mismong pondo na matatapos yung proyekto. Dahil kung hindi matatapos yan, sayang yung pera. Kasi Ng pista nyo ngayon, last ikumpara nung last year. well, wala namang pagkakaiba. Kaya lang, nag-i-improve lang tayo sa sistema. Okay. So, pagdating sa traffic, kilala po ang Binmalay na matraffic. So, paano po natin i-manage yung traffic dahil wala pang pista, matraffic na ho. Lalo pa ngayon na may mga events na ho. Tama ka dyan, kahit saan man yan, ay nakakaroon tayo ng mga problema sa traffic. Lalo-lalo na ang ating mismong, titignan na natin sa highway na natin. Kung titignan natin ang highway rito, mula noong 1960 hanggang ngayon, parehas pa rin. Wala na yung pagbabago, wala pa rin niluwag ang ating niluwag ang ating highway. Yes, kumusta naman po ang partisipasyon ng ating mga kababayan na mayor? Well, yung partisipasyon na nandyan at lalo-lalo na doon sa mismong pangyayari sa Pantran nung last Sunday ng umaga ay maraming dumalo na runners na hindi lang dito sa bayan ng Binmalay kung hindi mga iba-iba na bayan ng probinsya. Si Mayor Pet Merera ng bayan ng Binmalay. Yung mga insight niya sa dito sa mga proyekto sa ating bayan, lalo na sa mga highways natin, napakaganda yung kanyang mga pananaw dyan. Na sana pagka mayroong mga proyekto na lalaanan ng pondo, sana wala na yung phase 1, phase 2, phase 3. Punduan nyo na. Kung magkano, tapos pag natapos yung isa, sunod ninyo yung isa. Parang ganun, para tuloy-tuloy ang trabaho, di ba? May point si Mayor doon. Dahil kung minsan, di ba, Engineer Nixon, halimbawa, gagawa sila ng daan, ang unang pupunduan yung phase 1. Paano pag hindi na mapunduan yung phase 2? O paano yan? Anong mangyayari? Di putot. Hindi matutuloy yung ginagawang proyekto. Pero pagka yan buo yung pundo hanggang sa matapos, talagang tatapusin yan.
mangyayari nga pag may phase 1, phase 2, iba't iba yung mga kontraktor po dyan. Paano pagka yung pangalawang phase hindi itinodo yung pundo dyan? Paano pagka substandard? Anong mangyayari? So may punto doon si Mayor Pet Merera patungkol dito sa paggawa ng mga iba't ibang proyekto na kailangan pag sinumulan dapat matapos at tapusin para pakinabangan ng taong bayan. Dahil niya pera naman ng taong bayan yan. Meron nga tayong mga napapansin na mga tulay, mga proyekto na sabi nga ni Mayor may mga alternatibong daan na ginagawa dyan sa kanyang bayan pero matagal na. Hanggang ngayon hindi pa natatapos. Napansin din ninyo yung mga tulay dito sa Dagupan, yung papuntang Kamaloy. Kamaloy ba yan? Yung Island Barangay? Kalmay. O diba, natapos na. Walang gumagawa dahil tapos na, ubos na yung pundo. Okay na yung pundo para sa phase 1. So, inaantay na naman yung phase 2 kung kailan mapupunduhan. Ganun po yun. Kaya, pwedeng i-recommenda si Mayor Pet na secretary ng DPWH, di ba? O, payag ba kayo? Dahil sa kanyang lawak ng kaalaman patungkol dito sa mga proyektong pan-infrastructure. Sinight pa nga niya na yung tamang lawak ng kalsada panahon pa ng mga naunang pangulo. That was 1948, 1950s. Yung mga hanggang ngayon umiiral pa rin. At yun pa rin ang sinusundan. Aman ni sututumbukan niya aloy at atang tanagagik. Dasatay awang nasaray National Road tayo. Ang tatutan niya amin. Singa encyclopedia mo ta si Mayor Pitt. Ang tatu namin ramay kakargadloy kanya no walay meeting. Laula no aramay say tungtungan at about proyekto. Sikato ni so manre-remind. Ya wala rayan lay kwanto. Ay napag tayong tumbukan. Singasatay iter sa obligasyon na dasaray municipal engineer. Dasatay panasikaso numan bilang wala ramay nadalan na proyekto. Iran na properties at atang tanagagik. So insight na Mayor Pet so pigaran provision ya wala lata niya lay tanag-obligasyon naga-mandato dasaray municipal engineer sa sikay man sikasud satan. Wagingan sa regional director, district engineer na DPWH. So importante manaya ya malaknaban so kakabatan mo no sikay akairong. Bilang Chief Executive Tapiano Jaduntan, antam niya isang sang so katunungan tan katuan. Kanyan na glapang kalawan, pinablimiran taga Binmalay. No akin at agda amay napalikdo si Mayor Pet Merera. No proyekto sa pantutungtungan daya at antato. Walay malaknaban niya kakabatan to. Dasayo niya iran tungtungan. Kanya natay problema da trapiko da balay na Binmalay. At impalapag met na Mayor Pit da sa may pituyaw. Napigaran po nga palapag. Tan, simple tayo. Ayasay nakaukulan labat. Tapi ano wag tayo
na traffic dalan disiplina. Kanya no wala ra may nanengning to. Ni siya ka unlak di manedugan lane kwanto. Kapot ano maminsan wala ra may manapura. Ang gano siksikan la tanang bahagi di man iraman bubunton gabay day makauna tuloy sa pansusumpalan to Engineer Nixon mas lalon matraffic, di ba? Kaya tama naman. Yung tinuran ni Mayor Pitt sa ating interview na pagka hindi naman sagot sa problema sa trapiko, nakakatulong kwantumet sa ratay konstruksyon na daladalan, pero number one ditan kwanto disiplina. Morning, Dasaray Tigno family, ditan da Caloocan. Morning, Insan Pili. Morning, Dasay Gaspar family, ditan da Kalit, Binmalay. Bartolome family, ditan da Malindong, good morning. Ana ditan da Barangay Gayaman. Barangay Papaguyan, Kapitan Will Soriano, kumusta lamay ambulansyam si Mabila? Namingkilan na dumarungal da balay na Binmalay sa iyang programa na PEM, paninilbiang agresibo at matapat sa Binmalay. Yan nga rana na partner ko si Leon Elorde Castro Jr. Ya talagang successful, malikalikat. Dasay Gawan Senior Citizen Night, Kalabyan, parte na sa piyesta na Binmalay. Alapod nang tuso kalting, likat na saray kaparaturan Senior Citizen, ditana da balay na Binmalay. Andang limat na naman ipapasabito, so pisasalamat to. Dasaray Aminya ki Biang, taray opisyalis na balay headed by Mayor Pete Mereira, Vice Mayor Edgar Itakmakmo Maminta, taray kabiangan na sangguniang bayan members, taray opisyal na probinsya akikasakay at sa tanya gawan Senior Citizens Night ditanad balay na Binmalay. Partner congratulations. Kaya suplimeron na parte na sa pagka-presidente ito gawa sa Senior Citizens Night. Nagagawa, pero nantan siyempre presidente si Kato. Alerto, kanyan na siyempre, no, alerto yung leader, alerto so saray manutumbo kad sa si Kato. Ang kapulay malam ya oras sa sayang programa na PAM sa Binmalay. Gayan muna bago sarili. Akalo pa kantabayo. Kalot tayo na naman partner ko Leon Elorde Castro Jr. Kaya balot sumaktoryan amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Natitila kami na masantos san maabig yakabosan ned balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang